check. Morning, kuya. Morning. Kung ba mo check out, sir? Check out po kayo bukas o Check out bukas. pa. Bali ang motor sa gabi po to. Bukas, bukas. Ay, mamayang gabi. Mamayang gabi. Po. Sa kanya lang po sir, sige po ulit. Sige po, thank you. Dito pa tayo sir. Ito yung aking... Bayad na po, magkano? Nagabayad. Duma ka mo, ma'am? 1 po. We are heading to our island hopping tour. Tama? Gagawa mo, pe? Sila. For course, Ano yun? Naka-relation. Yan. We're heading to our island hopping tour. Oh, feeling virgin dito kayo nababagay. Saan? Virgin Island. Pag-feeling lang. Pag feeling lang. Saka yung mga virgin talaga. Hindi kayo allowed pag hindi kayo virgin. Char. Punta kami sa designated boat. Bali, organize sila rito. Hindi ka kukulitin ng mga organizer ng island hopping. Katulad sa ibang mga tourist destination na napuntahan namin. Dito, kino-ordinate namin sa resort. And then si resort, dinala kami kung saan yung Inalad kami ni Kuya. Sa ano? Isang ng mga island hopping. Mamahalas. Tapos government ang nag-aano, bali kasi government receipt. ito lang pala tayo. Walang pala, lampas kami. Akala ko kasama namin sila. Let's go, yarn. Nang umaga po kuya. Ano? Kami lang kuya. Special tayo. Special chef. Special kami, Kuya. Sana all special. Kami lang ng dalawa ang sakay nito. Laki naman ng bangka ni Kuya. And getting ready. Ready po. Be! Sa inyo po kami didepende, syempre kuya, alam nyo yan. Nag-recommend si Kuya ng snorkeling Dagdagan na lang goggles. namin kayo. Magkano add natin kuya doon pag sa snorkeling? Ay, sa pupuntahan natin. Yung pupuntahan na natin, dagdag. Kuya. 300. Sige lang, sige lang po. Walang problema kuya. Nire-recommend sila isang island pa for snorkeling. So yun, gugora kami. With an additional 300. Ang bayad namin dito is 1,000 sa bangka, 200 sa environmental fee ata. Yan. Additional 300 for another island. So yun. Then 100 sa snorkeling goggles. Mga goggles, char. Hindi kami kay Kuya. Pero dati, sama-sama per grupo pa rin. May grupo pwede kung pilang buo ko sila kabangka siya. Pero ganun pa rin po yung bayad. Oh. Sa iba, Per head eh. Per head, siksikan kayo. Minsan hindi tatakbo yun hanggat di ko. Pero ilan po capacity nito? Yung bangka niyo po? Anim da. Anim po. May limit Pwede na. anim. Maka-iski dalawa, bali, walo. Ganun. Okay. Hindi talaga siya fisikan. Meron silang another group. They're getting on hour. Nothing to work. Yan, exclusive. Kami lang ang nasa bangka. Trisen girl.
Kamusta? Nalagay ilong ko. SBD. Chill. Ganda? Ha? Maganda? Kung masyadong lumayo eh. Kung masyadong lumayo, lapit ka rito. Pagod din. Struggle is real. We're here in the Virgin Island. Ngayong aga, sir. Magandang Ngayong umaga po. pag-abot sa Virgin Island. Ganda umaga Morning po. po. Sabay lang kayo sa staff man doon na magbabayad sa loob. Doon na po magabayad. Doon na po sa loob, ma'am. Thank you po. Dito tayo na. Oo, sige. Good morning po. So, balik tayo ng entrance fee. 100, ma'am. Bigay ka ng 1,000. Wala nga. Walang choice. Hintay na tayo. Thank you po. Maganda tayong bayad and hanap tayo ng area. Dahil magandang area. For the Virgin Island. Saan yan? Saan punta mo? Tabi-tabi lang. Hanap tayo ng pwesto. Dun.
going back sa nag-stay namin. Ayan. Sobrang init dito sa Virgin Islands. Sige po. Sige, thank you. Hinihintay na namin si Kuya. Kumakan. Ayun, super enjoy naman. Enjoy yung isa dyan sa pag-alipad ng drone. Mukha naman talagang Virgin. Ganda ng buhangin nila. Gano'n din ba? It's so hard. Ito yung daw siguro. Sige po. Ingat. Ready for take off. Charot. One eternity later. Thank you po. This is